Magandang araw po sa inyong lahat mga kabansa at tandaan ninyo, kayo ay nasa iparas kay Paras. At ito ang inyong likod, Ado Paglinawan, ang, ang pares ni Paras. Ayan. Okay. Ang ating pag-uusapan ngayon ay medyo matindi ng kaunti, kaya humawa kayo sa inyong mga silya, no? Ito po ay tungkol sa sugo, no? Pasugo ng Estados Unidos sa Pilipinas. Sa wikang Ingles, ang tawag dyan, ambasador. Pero mukha hong na naginip at naging abrasador. Ha? Dahil dito ho sa kanyang binitawang salita sa General Santos, at nakataon naman na nandun din ako, kaya pala ako pinapunta doon ng mga leaders natin sa Marcos Alisjan, ay gusto nila na tapatan ko si Ambassador Mary Kay Carlson sa kanyang pagdulog doon sa Mindanao Development projects, no? Sa economic projects. Pero ako'y nagtaka na binitawan niyang salita ay politika, geopolitics. At medyo parang bastos. Alam niyo, ako ay nagsilbi rin na isang diplomat sa Washington, D.C. Ano po? Ay bawal na bawal po sa amin yan na kengkuyin. No? Kengkuyin ang ginagawa ng ibang bansa. Lalo na sa pagbabansag na ito ay isang cartoon. Kaya lumalabas ngayon mga kabansa, sino ang cartoon? Ang cartoon ay si Ambassador Mary Kay Carlson. Ayan, ang nakakalungkot mga kabansa. Because it was inappropriate, it was crass, it was rude, and wala pong delikadesa. Ngayon, kung ganyan na ang posture ng Amerika sa natatalo nilang sitwasyon dito sa South China Sea, ay mas lalo pa siguro silang hihina dahil palakas ng palakas ang bansang China at lalo pang lumakas ngayon na malapit ng matalo tuluyan ang Ukraine sa bansang Russia. At ang dalawa pong ito ay merong katulong dito sa East Asia, ang North Korea. Kaya napaka-importante na ito ay pag-usapan natin. Pero makinig muna tayo dito sa first part ng video na ito. Today, we're diving into an eye-opening statement from the United States Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, who has just called China's infamous 10-dash line a cartoon. Yeah, you heard that right, a cartoon. This bold statement adds a new layer to the ongoing debate over the South China Sea, or as we call it, the West Philippine Sea. Let's break down what this means for the Philippines, international law, and the bigger geopolitical picture. 1. Background on the 10-dash line. For those unfamiliar with the issue, China has been pushing its so-called 10-dash line to justify its vast territorial claims over the South China Sea, including areas well within the Philippines' exclusive economic zone, EEZ. The original claim, known as the 9-dash line, was already controversial, but now with the 10-dash line, it's getting even more bizarre. China insists that this imaginary line gives them the right to control resources, fishing grounds, and navigation in these waters, even though international law, including the 2016 Hague ruling, says otherwise. 2. Ambassador Carlson's statement. So what did Ambassador Carlson say? In a recent interview in General Santos City, she didn't hold back. When asked about China's insistence that the Philippines remove its vessels from the Escoda Shoal, Carlson straight up called China's 10-dash line a cartoon. She said, and I quote, "That's not based in law, that is not a factual representation of international maritime law." Essentially, she's calling out China for trying to rewrite the rules of the game. 3. U.S. support for the Philippines. The big takeaway here is that the U.S. is standing firmly behind the Philippines. Carlson made it clear that the United States will continue to support the Philippines in upholding its sovereign rights under international law.
The Escoda Shoal, which is just 75 nautical miles from Palawan, falls squarely within the Philippines' EEZ. Carlson emphasized that this is not just about national security, it's about the livelihoods of Filipino fishermen, their families, and even our food security. It's great to see this level of support from a key ally like the US. In the first place, ladies and gentlemen, ang 9-dash line ay hindi creation ng China. According to Kishore Mabubani, na tanyag na officer ng United Nations, ang 9-dash line ay creation ng mga Hapon nung sila pa ang nag-a-administer ng South China Sea mula sa Taipei na tinatawag nilang hindi Taiwan kundi Formosa noon. In 1946, Japan was still in possession of the South China Sea, the entire South China Sea. At sila ang gumawa niyang, actually, original yan, 11-dash line. Ibinigay lang ho ng China sa North Vietnam ang 2-dash line. But I'm going ahead of my story. Mga kabansa, anong international law ang sinasabi nitong si Mary Kay Carlson? Ha? At anong arbitral ruling ang sinasabi niya? Kung ang pagbabasihan lamang niya ay isang tratado na ang United Nations Convention on the Laws of the Seas na naging effective lamang noong 1994, aba, ano, itatapon na natin sa basura yung 250,000 and more treaties before the UNCLOS came out and became effective? Medyo makitid naman ho yatang pag-iisip yan na ang isang tratado ang magiging base ng kabuuan ng international law at yun na lamang ang susundin. Mangyayari lamang yan kung nakakakita ang Pilipinas sa susog ng Amerika ng pabor sa kanya, kaya yan ang kanyang tinututukan. Pero ang UNCLOS po ay obviously by mere common sense, not the totality of international law. Pangalawa, mayroon pong portion ng international law na mas malaki pa sa mga tratado. At ang tawag dito ay customary international law. Bakit customary? Dahil hindi po nakasulat. Dahil sa customs and tradition lamang inoobserba. At ang isa po dyan ay ito ring 9-dash line. Okay. Sinasabi na Mary Kay Carlson, ang suporta ng Amerika? Hello? Hindi ba nawala sa Pilipinas ang Scarborough Shoal? Dahil inulul-ulul nyo si Noynoy Aquino nung panahon niya. At i-withdraw ni Albert de Rosario, Secretary of Foreign Affairs, at Walter Gasmen, ang BRP, Gregorio del Pilar, at iba pang mga barko natin na naka-stand off sa Scarborough Shoal. Iniurong natin. Hindi ho tayo tinaboy ng China. Bigla tayong nawala. So, anong gusto nyong gawin ng China? Mawala na rin? Aba, lumulutang kung di pinagkasunduan pala ay magkaroon ng simultaneous withdrawal. Hindi naman pala inaprubahan ng China. Kaya ho, up to this present time, under customary international law, sila ang nandyan at sila ang may control dyan. Gusto nating agawin? We use the Duterte formula. Ang sabi ni Duterte, andyan sila, gusto nyo Scarborough Shoal? Di agawin nyo. Pero maagaw nyo lang yan sa China sa pamamagitan ng gera. Handa ba ang Pilipinas na makipaggera sa China? Ang sabi ni Presidente Duterte, wag na lang.
makipagkaibigan na lamang tayo. At yan po ang naging sani kung bakit Diyos mio ang naging achievements despite the COVID-19 ng Presidente Duterte. Simula sa 2 donasyon ng tulay, bumagsak ng buhos ng trade, papasok at palabas ng Pilipinas. Marami mga nagawang mga tulay na hindi na in-accredit pa sa China, pero tuloy-tuloy lamang. Ang people-to-people ng China relations with us during the time of Digong was, wow, umakyat. Anong pruweba ko dyan? Nagkaroon po tayo ng humigit kumulang 3 hanggang 4 na milyon na turista galing sa China nung panahon ni Duterte. Ngayon ho, ni kalahating milyon wala tayo. Pangalawa, ang dami hong bagyo. Sus Mariosep, mula ho nung umupo yan si Bongbong Marcos na hinagupay na tayo ng sari-saring klase ng bagyo at nandyan na yung Karina, nandyan na yung Enteng, pero nasaan ang Estados Unidos, Mary Kay Carlson at ang iyong cartoon? Wala kayo. And yet sinasabi nyo na yung siyam na EDCA bases is for HADR, HADIR, Human Assistance and Disaster Response. Kayo ang disaster So wala kayo. Tuloy ang gugurgurin tayo ng China kung dito sa Ayungin Shoal hindi tayo nakipagsundo. Pero hindi na ako dadako dyan dahil may kasunduan na maayos na ang resupply mission natin sa Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre. Ano nangyari sa Escoda Shoal? Sabi ng Amerikano, hindi tayo makaporma sa Ayungin Shoal. Subukan natin pumorma sa Escoda Shoal. So, ipinart ninyo yung BRP, Teresa Magbanwa. Oy, my goodness. Ilang linggo nakaparke dyan ang Teresa Magbanwa. At kung hindi pa inilik sa inyo ang impormasyon ng China, na ipupull out na yung ating mga sundalo at tripulante diyan sa Teresa Magbanwa, ay hindi pa nyo paalisin ang Teresa Magbanwa para umuwi dito sa Palawan. At nang umuwi sa Palawan ang mga tripulante, sus Mariosep, naka-stretcher na yung iba dahil ginutom ninyo at gibotsyodoro. Wala nang pagkain, wala nang gamot, wala na rin tubig. Umiinom na raw sila sa katas ng air conditioning na lamang. Asan ang Amerika? Asan ang cartoon kung di nasa inyo? Yan ang problema ninyong mga Amerikano. Puro kayo sat-sat, wala naman kayong bat-bat. Panoorin natin ang pangalawang portion ng video. 4. China's pushback. On the flip side, China isn't taking this lightly. Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong, during recent bilateral talks with the Philippines, reaffirmed China's stance, stating that they would firmly safeguard their claims in the South China Sea. China's narrative continues to be that their claims are rooted in history and are validated by their interpretation of international law, despite overwhelming evidence and a landmark ruling to the contrary. 5. Why Carlson's statement matters. So, why does Carlson's statement calling China's claims a cartoon matter? First, it underlines the absurdity of China's narrative in a way that's accessible and relatable to the public. Describing the 10-dash line as a cartoon strips it of any perceived legitimacy and highlights just how far China is going to push its own agenda. More importantly, Carlson's remarks signal that the US isn't just a passive observer in this situation. They're actively challenging China's actions and affirming their commitment to the Philippines. Ito lamang po masasabi ko. Kanina sinabi natin na Hapon ang naglagay niyang 9-dash line na yan. Ano ho ba history dyan? No?
At maaari ho ba nating isang tabi na lamang ang kasaysayan dahil may gusto tayong palabasin at meron tayong gustong geopolitical position na isulong? Hindi po maaari. Dahil ang kasaysayan po or history ay hindi na mabubura. Alam ho ninyo noong 1894, mga kabansa, nagsimula ang First Sino-Japanese War. Natalo ang China, kaya sa Treaty of Shimonoseki, 1 year after, isinuko ng China ang portion ng Manchuria at portion ng Formosa, including Taiwan at ang Pescadores Islands. Tapos po ang gera because of that treaty. Pero, mga kabansa, di lumaon, ay nagkaroon ng Second Sino-Japanese War. At dito, pinasok na ng Japan ang Hainan, ang Pratas Islands, ang Paracel Islands, ang Spratly Islands, para makuha ang kabuuan ng South China Sea. At ito ay sinabi na nga natin kanina, ina-administer nila through the Taiwan office sa Formosa. Ang tawag po ng Hapon sa Taiwan ay Formosa. Na noong 1946, isang cartographer ang nagdrawing ng 9-dash line. Pero yan ho ba ay ginagamit ng China na batayan, base ng kanilang claim dyan sa South China Sea? Hindi po. Hindi po, mga kabansa. Dahil natapakan ang First and Second Sino-Japanese War ng World War II at sumama ang China sa Allied Powers. At noong 1943, nag-meeting po si Winston Churchill, nag-meeting si Franklin Delano Roosevelt at si Chiang Kai-shek ng China sa Cairo. At doon, gumawa sila ng isang kasunduan na tinawag na Cairo Conference. At nagsasaad, lahat ng ninakaw na teritoryo ng Hapon, bansang Hapon, mula sa China, ay ibabalik sa China. At ito ay pinagtibay 2 years after, noong 1945, bago sumuko ang mga Hapon sa tinatawag nating Potsdam Declaration. So sumuko na po noong 1945 ang Hapon. Pero hindi po kaagad na ibalik ang mga isla. Kaya mula noong 1946 hanggang 1951, naghintay pa ng Treaty of San Francisco. Meron pong civil war noon between the Kuomintang forces and the communist forces in China. Kaya hindi naimbitahan ang China sa Treaty of San Francisco. Pero 1 year after, in 1952, para matapos na lamang ang usapin na yan, at hawak pa ng gobyerno ng Chiang Kai-shek ng Kuomintang at ng Taiwan, dahil si Chiang Kai-shek po ay nag-exile sa Taiwan. Hawak pa nila ang gobyerno, formal government ng China. At ito ay napawalang bahala lamang, napawalang bisa lamang noong 1971. Noong ipasa ng United Nations ang Resolution 2578 na nagtatalaga na ang People's Republic of China ang kaisa-isang China, One China policy, at kaisa-isang gobyerno sa bansang China. And that was 1971. 1 year thereafter, inabolish po ang Treaty of Taipei of 1952 at sumaklob sa kanya ang joint communique ng People's Republic of China at Japan sa isang joint communique na may bisa ng tratado, ng treaty. So, kanino sinuli? Kanino sinuli, mga kabansa? Ang mga isla na yan. Sinuli ba yan sa Pilipinas? Kailan lang tayo nagka-interest dyan?
Pero yan po, ang statutory construction yan ay nabuo noong 1972 in the joint communique between Japan and China. So, anong pinagmamalaki nyo na maliwanag na walang visa? Absurd? Cartoon? Kayo ang kalokohan. Dahil yan po ang kasaysayan, hindi nyo na mabubura yan. Ang claim po ng Pilipinas dyan, 1978 lamang. Hindi rin na-cover ng Mutual Defense Treaty ang South China Sea dahil ang Mutual Defense Treaty enacted in 1951. Sa mapa po, accompanying the Mutual Defense Treaty, hindi po kasama ang South China Sea. Kaya wag na kayong mangarap. Wag na kayong gumawa ng sarili nyong cartoon. Mga Amerikano kayo. Ha? At mga Pilipinong kakuntsaba ninyo na covered ang South China Sea sa Mutual Defense Treaty. At yan ay pinabubulaanan ng walang iba kung hindi si Henry Kissinger na Secretary of State to 1975 kung saan ang ambassador ng ang Amerika sa Pilipinas ay sumulat sa State Department noong 1975 at humingi ng klarifikasyon. Dahil nagsisimula na ho na mag-okupa ng mga isla sa Spratly Island si President Ferdinand Marcos Sr. Ano ang sagot ni Kissinger? Hindi kasali sa usapan ang South China Sea. So wag na nating pagpilitan. Ngayon, sa pag-aamin ninyo dito sa video na ito, ay talagang kayo ay nakikialam lamang. Unang-una, hindi naman kayo membro ng UNCLOS. Pumirma kayo pero hindi nyo niratify. So you're not a member of UNCLOS. Wala kayong karapatan na i-cite ang UNCLOS because you're not a member. Pangalawa, you're not a claimant state. Ito hong issue ng mga claims sa South China Sea is only between China, Vietnam, Brunei, Malaysia, Taiwan, and the Philippines. Bakit bigla kayong nakasama dyan? Hindi rin kayo coastal state. Diyos Bar Joseph, 10,000 miles away ang California. 3,000 miles away ang Guam. And hindi ko malaman kung ilang 1,000 miles away, maybe 5 to 7,000 miles away, ang Alaska. So bakit kayo nandito sa Pilipinas? Nandito kayo sa Pilipinas dahil meron kayong agenda rito na para sa inyo lamang. At sa katapusan ng video na ito, ay papakita natin kung ano yan. The bigger picture. Now, stepping back for a moment, this is all part of a larger geopolitical chess game. The South China Sea is a critical area for global trade, with billions of dollars worth of goods passing through these waters each year. Whoever controls these waters also controls a major global shipping route. That's why the US, along with other countries like Japan and Australia, is so invested in maintaining freedom of navigation here. It's not just about the Philippines, it's about upholding international law and maintaining balance in the region. 7. The Escoda Shoal and its importance. Let's talk a bit more about the Escoda Shoal. Carlson mentioned that this area is rich in marine resources, which makes it a crucial fishing ground for Filipinos. It's not just a political or territorial issue, it's about livelihoods and food security. If you're a fisherman in Palawan, this isn't just some far-off geopolitical conflict. This directly affects your ability to provide for your family. That's why defending our rights in the WPS isn't just a matter of pride, it's about survival. Conclusion. So, what's next? Will China continue to push its cartoon claims? Or will international pressure finally force them to back down? One thing is clear, the Philippines isn't alone in this fight. With allies like the US standing by us, we have a solid chance to uphold our rights and protect our resources. Let me know what you think about Ambassador Carlson's statement. May nagrereklamo ba sa freedom of navigation? Meron bang interference ang trade from east to west and west to east ng South China Sea? Wala naman ho eh. Ang inireklamo ng mga fishermen dyan
ay precisely kayong mga Amerikano, Australiano at mga Hapon na walang ginawa kakuntsaba ang Pilipinas kundi mag-military exercises dyan. At kayo nakakagabala ng kanilang pamamalakay. Yan ang problema. Kayo ang inireklamo, hindi ho ang China. Bakit naman nila irereklamo ang China? Pagka sila ngay lumulubog o natatamaan ng bagyo, ay sino ba sumasalba sa buhay nila kundi mga Chino? Dahil ang Chino po ang may real and effective control and presence diyan sa South China Sea. So, what is America doing here? America is merely fishing for a false flag. At nire-rehearse na nila mga senaryo. At ang pinakamasaklap pong pangyayari ay nagpalusot po ang Amerika at ngayon ay nakaparke sa Lawag Airport ang tinatawag na Typhoon Missile System. Yan po ay pwede mag-carry ng Tomahawk missiles that can go 2,500 kilometers and can carry nuclear warheads. So sa ilalim, delikado ang Malaysia, delikado ang Indonesia, delikado ang Brunei, delikado ang Singapore. Sa kanluran, delikado ang Laos, Myanmar, Vietnam, Thailand. Sa norte, delikado ang China, delikado ang North Korea. So, meron po tayong principle of preemptive attack sa Article 50 ng United Nations Charter. Pagka po na-threaten ang Russia through the North Korea or ang China sa presence ng Typhoon Missile System na yan, wala na pong warning. Basta nakita nila na inaarmasan natin yan ng Tomahawk, pwede na ho tayong bombahin. At saka nasa kanila ang choice kung conventional o nuclear ang ipapadala nilang regalo sa inyong mga Ilocano diyan sa norte. Gusto nyo ba yan? Siyempre, hindi po. So, kayo mga nandyan sa Region 1 and Region 2, 10 ng Cordillera area, bakit nyo pinapayagan yung Typhoon missile system na yan? Isa lamang hong nuclear bomb, 3 rehiyon kayo. Region 1, Region 2, Region 3, and perhaps part of Region Cordillera Administrative Region at part ng Region 3 ay maapektuhan po ng iisa lamang nuclear bomb. Wow! Wag na po natin i-stretch ang ating imagination. Ito po ay hindi isang cartoon. We are already in a state of war with forces that are against the United States by their mere presence in our EDCA bases. So, sino ang cartoon? Ang 9-dash line ba? O ang US Embassy in the person of Ambassador Mary Kay Carlson? Kayo ang sumagot. We are fighting for our survival here. No longer peace. Dahil nasa loob na po ang lason na kailangan puksain ng mga kalaban ng Estados Unidos. And mind you, the Americans are very much ready and very much willing to die up to the last Filipino. Maraming salamat po. Kayo ay nasa Iparas Kay Paras. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas Kay Paras at i-click ang notification bell at mag-subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ko at Ado Paglinawan. Ang panghuling salita, Marcos, alis dyan at alisin mo na rin yang lason sa lawag na tinawag na Typhoon Weapon System. Marcos, alis dyan!